Matapos namin share sa inyo ang ganda ng La Union, Lingayen at tinatagong yaman ng San Fabian. Dadako naman tayo ngayon sa western part ng Pangasinan. Dito, dadaanan natin ang bayan ng Sual, Alaminos, Burgos at ang Dasul, Pangasinan. Maliban sa mga kamanghamanghang beach nito, atin din tignan ang ilang tourist spot at kung anong mayroon dito. Kaya tara na, sama na kayo sa amin para tuklasin ang mga iba pang ganda dito sa Pilipinas. Kasama ang ating motorsiklo. Tara, lakbayin natin to. Okay, so tayo ang nauna ngayon. Nag-aantay na lang tayo ng kasama natin. Nauna tayo sa meeting place natin. So dito sa San Fabian. 6:19 in the morning. Ayan, nakabiyahe na kami. Palis na kami, pupunta na kami ng western part ng Pangasinan. So ito ngayon, dadaanan namin yung isang kasama namin. Tapos diretso na. So meron tayong tatakbuhin na 98 kilometers. Layo na rin yun. So meron tayong 1 to 2 hours na biyahe. Okay, so nandun na sila, nag-aapura na. So meron tayong 135 kilometers na tatakbuhin. So kasama na dun yung mga lugar kung saan yung mga pupuntahan natin. So okay guys, so nandito na tayo ngayon sa Bunuan, Dagupan. Hanapin natin yung kasama natin dito. Ayan, so ano naman na? Okay, ayan. So tayo na ang mauna. Handa na tayo para pumunta ng western part ng Pangasinan. Titingnan natin kung gaano ba kaganda. So pwede na tayo magpatakbo ng 70, mga ganyan, 80. So ako na yung nagdidid ng ating biyahe ngayon. Okay, so palabas na tayo ng Debonesa Extension. Ano, daming establishment dito. So nandito tayo ngayon sa Binmaloy. Ayan. So nasa Binmaloy na tayo. So kung napanood nyo ko na nakaraang vlog, so dumiretso tayo ng Baywalk. So ngayon naman, yung tinuro kong daan, yun yung dadaanan natin ngayon. Doon sa likod ng bundok na yan, dyan tayo pupunta. Mabagal ang biyahe pag nandito tayo talaga. Ang daming sasakyan. Delikado, delikado. Hirap mag-overtake. Ang laki. So okay, so nandito na tayo sa park ng Lingayen. Ito yung papasok si Stanza, oh. Okay, so welcome to Labrador. Ayan, so nandun pa tayo sa bayan ng Lingayen. So ngayon, nasa Labrador na tayo. Medyo mahaba-haba pa ang ating ida-drive. So dito is sa bayan ng Sual naman ang susunod. Basta chill drive lang, chill lang tayo. Huwag tayo mag-apura. Nakakarating din naman tayo sa pupuntahan natin. Kahit wala tayong ways. Okay, Alaminos. So turn right. Yung mga pupunta ng Alaminos. Ayan, so nandito na tayo. Papasok na tayo. Okay na yung daan dito. Maayos na. Okay, so nandito na tayo sa bayan ng Labrador. So bayan ng Labrador na tayo.
Ayan, so kami po nagpapasalamat dahil nagustuhan nyo yung biyahe natin dun sa Lingayen. So naka 1,000 views na tayo dun. Ang galing. Sana patuloy nyo pa rin panoorin ang aming video. Sama pa rin kayo sa aming rides. Ba't nasa traffic tayo? Anong meron? Okay, 1 lane bridge ahead. Slow down tayo. Meron, ba't ang dami? Ang daming people. Okay, so ayan, dito tayo sa may Sual. Ayan ang daming tao. So ang daming bumibili dito. Fish market nila. Ayan ang dami na pumupunta. Masyado mamaya, mas traffic dyan mamaya. So ang daming tao dyan, mga bisita. Ayan papasok na tayo na sa bayan ng Sual. Okay, welcome to Sual. Okay, so nakalagpas na tayo dun sa bundok. Ngayon, approaching na tayo sa bayan ng Alaminos. Malapit na rin tayo sa Arco. Itong bubungad sa'yo kapag nandito ka sa Sal, So, 1, 2, 3. Wow! Kita mo yung bundok. Kaso kita ko yung tricycle. Kita mo yung bundok. Wow, luwang! Ang ganda! Ang ganda magpatakbo! Grabe, ang lamig din dito. Ang lamig. Okay, so may 10 kilometers pa tayo papunta ng Alaminos. Andito na tayo sa may Arco ng Alaminos. Welcome to Alaminos, Pangasinan. Ayun dami din nagpapapicture. Okay, bayan ng Alaminos na tayo. Ayan, so mamaya namin pupuntahan yung banda doon sa dulo. Ang pupunta muna namin is punta kami ng diretso doon sa Malacapas View Deck. Okay, so tingnan natin kung ano ba mayroon sa Malacapas. Okay, so sa mga gusto umiwas sa traffic, so dito tayo dadaan sa may bypass road nila dito sa Alaminos. Para makaiwas sa traffic, dito tayo sa bypass road dadaan. Okay, dito sa bypass road, so mayroon lang ditong siguro 3 kilometers lang, ganyan, or mga 2 kilometers lang to. Ang ganda naman magpatakbo dito. Okay, turn left tayo ngayon. Welcome to Mabini. Ayan, so part din ng province of Pangasinan ang Mabini. Kaway-kaway, may parid na naman. Nakalagpas na tayo doon sa papasok sa may Agno. So tayo, diretso pa rin tayo kasi bayan ng Burgos yung pupuntahan natin. Okay, so nandito na tayo sa may Burgos, bayan ng Burgos. So dito din yung market nila, yung market nila. Dito sa bayan ng Burgos, meron pa tayong 13 kilometers tatakbuhin. Yan, so nalagpasan natin yung papuntang Kabungawan Beach. So ang Kabungawan Beach banda dito sa kanan, right side natin. So pwede dumaan doon, pwede rin kayong dumaan dito. Welcome to Basul. Okay, ganito yung view na makikita natin kapag pupunta tayo dito sa Malacapas View Deck. So nasa taas tayo ng bundok. Tapos makikita sa baba mga fish pan yung gawahan ng asin. Ayan So yung mga gawaan ng asin, ganyan. Makikita natin yan. Ayan, sa baba pa, tapos yung rock formation nila. Okay, dito lang makikita to sa Malacapas View Deck.
Okay guys, so grabe. Ayos, sulit ito. So sa Malacapas View Deck. So ang ganda ng tanawin. Makikita din natin yung Tambubong Beach, tapos yung mga iba pang beach dito sa bayan ng Dasul. Sa mismo kinakatayo natin, so dito yung pinaka view nila. So 360 view. Makikita natin yung mga bundok. Okay, ang next destination natin is sa Burgos na. So tignan natin yung beach doon sa Burgos. Ayan, so tignan natin yung view. Okay, so ito yung shortcut papuntang highway na. So kanina is doon tayo dumaan sa may mismong national road. Ngayon, ito naman, so shortcut tayo para mas mabilis yung biyahe natin. Okay, so after ng shortcut natin, so magpapa left side tayo. Okay, tayo lang natin yung mga kasama natin. Halos walang dumadaan dito. Uy, akyaran. Okay, rangkada tayo. Uy, may registration. Boss, Kabungawan Beach. Ano po kayo, sir? 5 ora. Lima. 30 pesos per inches. Anong resort po kayo? Bukid o? Ay, hindi po. Bukod na kami. Mag-view lang po kami. So, may bayad pa rin po. Environmental fee? Ah, okay. Sige. 150. May barya ka dyan, Hindi, dyan na lang muna. Bayaran na lang natin. Ay, dyan ba? Ay, dito na. View lang kami. Mag-view lang. 150. Ay, mayroon din doon. Picture kasi din kayo doon, sir. So, ano yun? Babayad kami ulit? Ah, ito na. Sige. Oh, okay lang kami. Sige. Ilang babae po, ilang babae? Isa lang. Meron pong environmental fee, 30 pesos. Pagpapasok kayo ng Kabungawan Beach. Okay, so malapit na tayo. 1 kilometer na lang. Makakarating na tayo sa Kabungawan. Okay, so may paliko. Yun. Papasok tayo. Saan yung view? May view kasi dito eh. Dito yung view kasi, dito banda ito. Tingnan ko. Saan tayo magpapark nito? So, wala tayong maparkingan. Okay, so pupunta tayo ng Mary Hill. Nakakapagod. Grabe, ang init na. Okay, so kakaliwa tayo. Oh, na deep pool. Oh, na deep pool. Adeng, diretso na adeng. Mano? Ito na ito ng motor. Ano tayo, sir? Dito mag-entrance? Dito na? Dito mag-entrance na? Oo, dito. Sure dyan yung deep pool? Ano yun tayo? Oo, mas malapit dyan. Grabe. Pababa. Oo, ingat na lang po pag nagda-drive. Okay, so paakyat. Oh!
Grabe, paakyat na lupa. Yan yung pupunta natin. Ah, dun daw, pag ganun daw, Tit. Hindi na kami pwedeng pumasok. So dito na kami sa Mary Hill. Magpa-parking na lang. So maglalakad naman kami papuntang Deadpool. Pwede nga kasama natin. Ah, doon. Tapos naglakad kayo. Ah! Okay, so nandito na tayo sa may Deadpool. Ayan oh, yung view sa baba. Ayan oh. Okay, so ang ganda. Okay guys, so ayun. So papunta na tayo ng Alaminos. So nag-lunch lang muna kami, tapos diretso na naman tayo. So dito lang ang gagawin natin ngayong araw na to. Hindi naman tayo mag-overnight. After ng Alaminos, so uwi na rin kami. So meron pa kaming 40 kilometers na tatakbuhin to Alaminos. Bayan ng Burgos. Ayan. Meron pa tayong 23 kilometers for 36 minutes. Okay, so yun pa yung biyahe natin. Okay, so bitin si Kuya Rod. Gustong panatan yung kanyang motor. So ayun, tumatakbo kami kanina na 100. Gusto niyang panatan, sobrang bilis ng NMAX niya. Grabe, quality talaga ang NMAX. Grabe, ang ganda ng daan. Halos walang dumadaan ng sasakyan. Solo kung gusto mong mag-drive ng bilis. Kunti lang, luwang ng daan. Okay, so 1.5 kilometers na lang at mapupuntahan natin yung pinakahuling destination natin, ang Alaminos Lookout. So kada January nagpapalit sila lagi ng kung anong taon ngayon. So kung 2024 na nakalagay dyan ngayon. So namintis natin yung 2023, wala tayo nung 2023. Ayun, 2024 na. Okay, so nandito na kami sa Lookout. So 2024 100 Islands. So pag titingnan, okay, ang ganda. Oh, 400 Islands, Alaminos, Pangasinan, Philippines. Okay, so alis na tayo dito sa Alaminos. Uwi na tayo. So hindi na tayo ang magtitimon. Si Kuya Rod na. Ayun guys, so kung bago ka lang po sa aming channel, so please click like and subscribe and share na rin para updated kayo sa mga videos na i-upload namin. So meron din po tayong Facebook page. So Yul Jayden ang pangalan. Tapos may Facebook din tayo. So same din, Yul Jayden. Uwi na tayo at
medyo hapon na.